is 2 taon na siyang may sakit. Pag matagal ka nang may dinideal na sakit, mapapatanong ka talaga, bait naman akong tao, bakit to nangyari sa akin? Bakit ako pinaparusahan? How do you comfort somebody who's in pain always? Ang iniisip niya, pabigat na daw siya. Para siyang batang maliit. Pag ang sakit-sakit. Tapos wala akong magawa. Kunin mo na ako. Gano'n siya, Lord, kunin mo na ako. Pag sabi niya yun, yung hinihinga ako ng malalim pahigop para hindi ako pag-breakdown sa harap niya. Hindi halata na siya ay may dinaramdam, hindi halata na may problema siya. Talaga nagpa-makeup siya para nga hindi mahalata na meron siyang kinakarga. Ano nga ito? Tuklasin natin mula kay Tuesday Vargas. Hello! Tuesday! Hello! Miss kita. Oo, gusto ko munang sabihin yan. At tagal nating hindi nagkwento. Ako din. Oo nga. Buti nakakaya mo pang umiti. Kanina nga eh, napansin din ng makeup artist. Parang walang ningning yung mata. Nagkaningning lang nung dumating nanay ko yung kinamusta. Kasi iba talaga pag may nanay sa paligid. So, kumusta naman ang Pasko mo at bagong taon? Nagpasko kami sa ospital. Tapos, na-discharge si JP nung 27. Pero na-ER ulit kami ng 30. Tapos, bumalik ulit kami ng ospital noong January 2. Bakit siya naibalik ulit? Ano na po kasi, nilagyan po kasi siya ng PEG. Peg J po yung tawag. So, diretso po sa stomach yung pagkain. Kasi, kailangan niya na maraming beses siyang kumakain para mahabol yung timbang na kailangan. Para hindi siya malnourished. So, na-infection yun. Kasi prone, madumi ang tiyan natin eh. Nandiyan yung mga good and bad bacteria. So, prone siya to infection. And he was complaining of incessant pain. As in, 24/7 may masakit sa kanya. Hindi siya makatayo ng diretsyo, hindi siya makalakad. Yung quality of life na bawasan. So, every day seeing him like that, sabi ko, babalik na kita sa ospital. Kahit na mahirapan tayo, kunyari yung gastos o kaya yung kung sinong magbabantay. Sila at ng kapatid niya may work din, may edad na rin mga magulang. Okay na yun, basta gumaling ka. So, binalik na. So, nung Pasko at bagong taon, nung kayo nag-celebrate sa ospital, I'm sure ganun ka-memorable ang pagsa-celebrate. Dahil dalawa lang kayo, dahil walang pwedeng iba na dumalaw kay Joseph sa iyong partner. Pumunta naman po during visiting hours yung family kasi syempre namimiss din nila yung kaanak nila si Joseph, kapatid nila, anak. Pero yung paggabi na, di ba, yung nararamdaman mo may ibang atmosphere kasi naririnig mo nagkakaroling, nagpapatugtog ng Christmas song, nag-cheers yung mga tao, tapos kayo tahimik kayo sa loob ng hospital room. Naantay ko lang na makatulog siya, pero hindi ko pinapakita na nalulungkot ako ng sobra. Para sa kanya, para sa amin. Tapos pagtulog na siya, mag-isa akong naluluha na lang ako ng biglaan na lang. Kasi hindi to ano eh bago na may 2 taon na siyang may sakit, so parang sanay na kami. Pero iba pala yung lahat nagdiriwang, tapos kayo, ganun yung pinagdadaanan. So, it takes a while. It takes getting used to. Pero, I know may plano yung Diyos para sa amin. At hindi kami nawawalan ng pag-asa, lalo na pag naririnig ko siyang kumakanta siya. There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place be much brighter than tomorrow. Di ba siya yung parang na-detense, na ninenervyos, na baka nakunwood. So, di ba, pag may sakit tayo, parang kung ano nun lang naiisip natin na posibleng mangyari dahil sa sakit. Oo, ang dami niyang thoughts kasi pag matagal ka nang may dinideal na sakit, mapapatanong ka talaga. May one time na umiyak siya sa akin, sa kwarto, sabi niya sa akin, mabait naman akong tao, bakit to nangyari sa akin? Bakit ako pinaparusahan? Nag-iisip siyang mabuti kung may nagawa ba siya sa buhay niya para i-deserve yung nangyayari. Tapos, he was talking to his doctors about palliative care, parang end-of-life care na kasi hindi niya na talaga kaya. May panahon na minsan hindi na natungkol sa kanya mamaong. Minsan ang iniisip niya, pabigat na daw siya. Naawa na siya sa akin, naawa siya sa nanay niya, naawa siya sa mga kapatid niya na nagtutulong-tulong para maitawid yung mga gastusin. Tapos, lagi niyang minimension na hindi ganito dati ang buhay ko. Parang hindi mo deserve na magkaroon ng kasama na ganyan. Kasi ang saya-saya talaga namin nung parang nung nakita namin yung isa't isa. Lagi ko din tong pinopost para bang naintindihan agad namin ba't kami nagkakilala. Sobrang nagmatch yung mga ugali namin, mga hilig namin, mga pangarap namin sa buhay. Very bright yung future ahead. Tapos biglang nangyari to na he feels guilty because he blames himself for being sick and for being a burden to other people. But I don't know what to say. Alam mo yung kasi, how do you handle that? How do you comfort somebody who's in pain always, who's deteriorating in front of you? And your line of work is to make people happy. How do you brush that off? How do you move past it? Ang daming struggles, madaming hurdles. Buti nakakaya mo. I prayed on strength and guidance on properly handling this. And I understood kasi meron akong friend na naging pare. Nung after speaking to him, matagal namin nag-uusap, naintindihan ko na he gives his biggest, heaviest test to the people that he feels would be strengthened by these situations. And siguro sa dami din po nung pinagdaanan ko sa sarili kong buhay, parang ako yung tamang tao na kasama niya sa oras na to. Kasi kung siguro I relatively had an easier life, naloka na ako siguro yung parang pati ako nag-give up na. Pero since sanay naman ako na namumblema, ang dami problema, na para bang walang ibang more suited to handle the situation. So, ako, grateful pa rin ako. Kumbaga parang nagdadasal ako kahit na nanghihiling ako for healing, naghihiling ako for assistance in any form, emotional, financial. Ang dulo lagi ng prayer ko, sobra kong grateful kasi buti nga may trabaho ako na nakakatulong ako sa'yo. Buti may mga libre akong araw na nandito ako kasama mo, nasamahan kita sa doktor. Buti malakas ako na mas matanda ako sa kanya pero wala pa akong nararamdaman. Yun yung ko, parang pinapasalamat ko na lang na kaya ko, na natatayuan ko. Kahit minsan parang ang parang pwede naman ako magsaya-sayahan na lang, di ba gano'n? I-enjoy ko yung pinagkakakitaan ko, o kaya magbiyahe-biyahe, kasama ko anak ko. Pero iba pag mahal mo yung tao, kumbaga parang hindi mo magawang, parang iibahin mo yung linya ng priority mo talaga. Aanuhin mo siya. Kakalingain mo, hindi dahil may nakukuha. Kakalingain mo kasi alam mo na ikaw lang talaga yung pwedeng gumawa. Ikaw lang talaga. Tinala ka ng pagkakataon sa kanya kasi kailangan ka doon sa oras. So yun na lang po yung iniisip. Paano mo pinapalakas yung loob niya para mas lumaban ka? Sabi ko, fight for us, fight for your family, fight for the people that love you. Kasi minsan sabi niya, pag kung ako lang, ayoko na. Kunin mo na ako. Gano'n siya, Lord, kunin mo na ako. Pag sabi niya yun, yung humihinga ako ng malalim pahigop para hindi ako mag-breakdown sa harap niya. Kunin mo na ako, tama na hirap na ako. So ang sinasabi ko na lang, if you can't do it for yourself, do it for the people that love you kasi we still need you. We want you in our lives. We love you. We don't want to lose you. Fight for us. Tapos ginaganon ko yung card. Nilalabas ko yung card na yun, family card. Hindi kompleto, hindi buo pag wala ka. Kasi bunso siya. Sobrang mahal na mahal yun ng nanay at tatay niya. Lagi siyang tinatanong sa akin, kamusta na anak namin? Kamusta na siya? Ganun. Minuto-minuto nag-a-update. Sa ngayon, lumalaban siya para sa amin. Tapos, any chance I get to make him smile, yun na napapatawa na lang ako, kino-comedy ko na lang minsan, ganun. Pinapagaan ko na lang, kasi kung parehas kaming lugmok sa lungkot, wala din kaming patutunguhan. So somebody has to make it lighter. Bakit ganun kamahal ni Tuesday si Joseph? I actually didn't make this public before, pero I got separated from my husband, di ko ba? For 14 years, we were together and it didn't work out, so he went back to his parents. And now he's with somebody else. He has a kid already and I'm happy for him how his life turned out. I'm pretty okay being alone, just being with my son and living a simple life. Showbiz, bahay, nanay, artista, ganun lang po yung buhay ko. Tapos po, bumalik po ako sa teatro. kumbaga parang yung una kong love. Kasi may message po ko ni Director Joel Lamangan through Tito Douglas Nieras na, oh, may production kami bubuuin. Perfect ka dun sa isang role. Mag-try ka ulit mag-theater. Sobrang na-revive yung passion ko for performing. And I met Joseph through that production. And very early on, ano kami, jive kami. We laugh at the same things. Tapos bilang komedyante, mahirap ka ding patawarin, di ba? Kasi alam mo ko ano yung nakakatawa. Napapatawa niya ako, which is very hard na nangyayari. Sabi ko, kilalanin ko kaya itong tao na ito, parang gano'n. And then, as the relationship progressed, nakita ko na napakabuti niyang tao. Yung, ano ba, parang, ang busy kasi ng buhay natin eh, trabaho, minsan ungodly hour na umuwi. Tapos ang demanding niya kasi pinupull ka on different sides. Kunyari, kailangan ipapahinga mo na lang, ay hindi, meron ka pang ganitong gagawin. May press con, may pictorial, may ganito. Hindi siya nagre-reklamo. Pinagmamaneho niya ako. Binubuhat ang mga gamit ko. Nakikipagkaibigan sa mga kaibigan ko sa trabaho. Hindi nahihiyang makipagtsikahan. Yung na hindi ko nararanasan sa mga dati kong karelasyon. Na mahalaga yun sa akin. Kasi ito ang pinagkakakitaan natin. So, in short, I found somebody that is actually very supportive of my own endeavors and at the same time, who is proud of what I have accomplished. Na it makes me, you know, wanna be better as a performer, as an actress. Na gagawin ko, huhusayan ko, mas magiging mabait ako, mahusay, ganito, ganyan. Kasi yung kasama ko, mabait. Nagmi-mirror kami, kumbaga, ng ugali. Nakita ko yung change in me when we got together. Kaya naman, ikaw ang unang-unang talagang sasalba ng buhay ni Joseph. Dahil napatunayan mo noon pa kung gaano kabuti at bait si Joseph. Bait ko talaga. So, yung sakit ni Joseph sa mga hindi nakakaalam, ano ba o ano-ano ang mga sakit? Actually, matagal bago kami naka-reach ng diagnosis. As in, hindi namin mawari ano ba nangyayari. 2020, December 28 to be exact, galing kami ng post-Christmas party sa bahay nila. Nagko-complain siya na nangangasim yung stomach niya. So, akala namin GERD. Dinala ko na sa ER kasi grabe daw talaga, masakit daw talaga yung tiyan niya. So, in-ECG kasi nahirapan na siyang huminga, so akala heart, di naman. So, binigyan lang ng antacid and then we were sent home. So, for a few months, nag-a-antacid lang pag maasim ang tiyan. Pero hindi na re-resolve. Kasi dapat saglit lang yun, di ba? Pag nag-antacid ka, okay na siya. So, we consulted gastroenterologist, tapos nagpatingin na din sa puso kasi nga nahirapan huminga because of yung pain. And then, nalaman namin na ayun pala, meron siyang tinatawag na nutcracker syndrome. So, incidental finding nga lang yun. Kumbaga, hindi yun yung hinahanap, pero yun yung nakita. Yung dalawang kidney natin, yung left na renal vein, yung parang ugat na nagdudugtong sa kidney, sa the rest ng digestive system, ay ipit. So, kumbaga yung panglinis ng kanyang lahat-lahat ay compromised. So, pag ipit yun, nahirapan mag-digest, nahirapan lahat. So, may compression. At ano yung ugat ng compression? So, ibig sabihin, meron siyang mga compression disorders. Tapos, isa-isa na yun na-discover. Meron pala siyang mitral valve prolapse, yung isang leaflet ng puso niya, mas mahaba. So, iba yung may arrhythmia, iba yung tibok ng puso. Tapos, meron siyang superior mesenteric artery syndrome. So, yung artery niya na nagko-connect sa lahat ng digestive organs niya ay mahaba. So, lundok ang tiyan. Kaya ipit. Kaya ang bagal ng pagdumi, pagdigest. So, lahat apektado talaga. Kumbaga, ang pakiramdam daw niya pag pinapa-describe ko kay Joseph is para siyang buntis na hindi madumi, hindi makakain ng maayos kahit gusto niya. Parang lagi siyang busog. Kaya payat-payat niya. Tapos ang hirap-hirap. Kasi hindi siya nagugutong. Actually, maganda appetite niya. Hindi niya na-absorb. May malabsorption problem din siya. Hindi niya na-absorb yung nutrients ng pagkain as well as normal people like us. So, ano sabi ng doktor? Malaki naman yung chance of paggaling. Opo, ano po, may 3 operasyon na posibleng pwedeng gawin to resolve. Magsisimula sa pinakamataas pababa. Kumbaga parang hihilahin yung nakalundo, bubuksan yung mga nakasara, mga ganon, mga stent, mga ganyan. So, in total, to date, we have on board parang around 11 doctors working on the case. Kasi it's very rare. Only 5% of the human population experience a number of syndromes ng sabay-sabay. So, kailangan talaga na may rheumatologist, cardiologist, endocrinologist, ang daming specializations. So, these three operations will save him from the syndromes, but it's going to be a lifetime condition. So, wala siyang cure, pero we can manage the symptoms and give him quality of life. So, I'm sure kahit mga artista, pag sinabi nilang artista yan, kaya nila yan. Kaya ba ni Tuesday? Yung like bills sa ospital, nakakaya naman? Complicated siya kasi po, una ako po ay kasal sa ibang lalaki, di po ba? Tapos hindi pa po nare-resolve yung aming annulment. So, ayokong pumasok sa isang relasyon na ganon, na parang hindi ko na binigyan ng honor yung mga pamilya namin. Kasi I wanna do it right before ano. But I love Joseph so much and I've invested in him so much na pinur ko talaga yung love ko sa kanya kasi I feel the same way when he pours his love onto me. But you know, as a thinking woman, to be honest ayoko na umabot ako sa punto na sinasalo ko lahat ng pangangailangan ng isang lalaki kasi para bang obligado ka na mahalin. Dahil mahal mo, bubuhos mo lahat. Kasi natuto na nga ako, yun nga yung naging cause ng breakdown ng dati kong relationship. At saka may anak ako na dapat mas iniintindi ko. So, pag nag-uusap kami ng nanay ko, ang pinapangako ko sa nanay ko, ang anak ko ang una. Ang anak ko ang una, anak ko ang pinagtatabi ko ng pera, ang anak ko ang pinag-iipunan ko at pinaglalaanan ko ng lahat. Kahit pa sabihin mong mababayaran namin, hindi ako malalaking artistang kita na milyon ang kinocommand na TF. Masipag lang talaga ako, Mama Ugs. Alam mo yung kung gaano ako tumanggap ng trabaho. Kuratsa kong kuratsa. Kaya nakakapagsube, kumbaga. Pero ang punto ko dito is, yan, mga babaeng nanonood dito sa channel mo, magmahal pero wag lang puro puso ang gamitin. Talinuhan din kasi I think your partners will respect you more if you're a thinking woman and if you put things in a balanced scale always. So kahit gusto ko na 100% sagutin lahat or whatever, I also give opportunities for his family members to pitch in. Kasi anak nila yun, kapatid nila yun, kaibigan nila kung gusto nilang tulungan, hindi ko sila nira-rob ng opportunity to help him out. And also, marami pa kaming pangarap pagkatapos ng sakit na to dahil naniniwala ako gagaling siya. Kumbaga parang mababalik ko siya doon sa dati. And dahil may pangarap pa kami like yung rest house sa La Union, gusto namin mag-travel. Prior to this, we were traveling a lot. Tinatabi ko rin yun for future use. So, there's a lot to consider but I really think na hindi to talaga usapang pera kung willing ba ako ng gastusan or ano. Kasi commitment-wise, unquestionable yun. Wala ako talagang, hindi ako nagdadamot ng commitment at pagkalinga. Binibigyan mo rin ng pagkakataon yung mga kapamilya mismo ni Joseph na magbigay din ng kanilang share. Opo. Kasi unang-una, sila ang mas may karapatan kaysa sa'yo. Yes. Ayoko din po kasi himasok din. So marami namang tumutulong sa inyong mga kaibigan na para lang ma-sustain yung pagpapa-hospital ni Joseph. Opo, sobrang grabe po yung response. Yung lahat po nang nagpadala. Kasi kundirana po si Joseph sa Lasal before. Tapos solid po yung barkadahan nila, mga all boys sila kasi, di ba nga? Dahil LSGH sila. Nung nalaman nila na na-ospital, bumuo ako ng group chat. Tapos grabe po talaga yung outpouring ng concern, ng pag-extend ng tulong. Na yung huli pong hospitalization prior to the readmission, wala akong nilabas. Kahit maliliit na amount, lahat yun nasalo nung pagbibigay ng mga tao. At sobra naming na-realize na hindi lang pala ako yung nababaitan kay Joseph. Kasi lahat po nang natanggap kong message, pag pinabasa ko, alam mo si Joseph ganito siya, parang pagpapatotoo na itong tao na to ay nakasama ko, ay hindi lang ikaw ang nababaitan, nagagalingan dyan. Lahat kami mahal na mahal namin yan. Kaya hindi kami mawawala. Pag kailangan mo, magsabi ka lang. So, kung may nilabas man tayo, yung pamilya, kaunti na lang. Kumbaga, aftercare na lang, mga gamot, pambayad ng professional fee ng doktor. Pero yung fee ng ospital, talagang donation. So, anong na-realize mo na saka mo lang nalaman na napakarami pa lang nagmamahal kay Joseph? Dapat talaga maging mabait, maging mabuti. Yan talaga. Alam niyo po, parang kahit hindi pa siya nagkakasakit, nung nakasama ko siya, alam mo kasing simple ng pakikipag-usap sa waiter. Mga ganyan. Doon mo malalaman ang karakter ng tao eh. Yung mga simple na papasok siya sa isang room, hello po, gaganon siya, good morning po. Tapos sabi ko, alam mo minsan nakakalimutan ko yung mga simple niceties, simple pleasantries na sa sobrang kabisihan mo or lumilipad yung utak mo na hindi mo naalala na it makes people remember you, it makes people get to know you on that level man lang kahit ganun na. Kahit hindi kayo close na, ay okay pala itong ka-interact kasi gano'n. Nasabi ko nga sa'yo, nami-mirror ko kasi nakikita ko yung partner ko sa buhay. Gano'n siya ang humandle ng buhay niya sa araw-araw. So, kahit wala pa siyang sakit, ganyan siya talaga. Mas lalo lang tumindi nung may sakit siya kasi mas naging prayerful siya. Tapos ako din, na before na hindi naman talaga ako like ganito yung magka-clasp pa ng hands, Lord, ganito. Kumaga nagdadasal ako pero hindi ako ganon. Tinuruan niya ako how to do that. Let's pray together, let's do this, let's ask for help, ganun. Ah, okay, parang talaga ba? Na minsan parang ang corny, gano'n. Pero nung nasanay na kami, na naging habit namin yun, na pag may problema kami, upo kami, magdadasal kami, magkasabay. Okay pala, gano'n na, hindi pala siya baduy, hindi pala siya parang cliche, na pag may problema, Lord, help me. Lord, I'm weak, please be my strength. Na sabi ko, sana maaga kitang nakilala kasi sa dami ng mga pagsubok ko noon, kung meron akong ganitong tao na katuwang ko sana, na nagbubulong sa akin ng mabuting ugali, sana mas marami pa sana akong nalampasan pa ng with stellar, ano, diba? Kasi nga, meron ako, parang soundboard. Meron kang moral compass. Yun, that's the perfect term for it. Ano yung assurance mo kay Joseph? Hindi kasi ako very vocal before. Mas doer ako. Pinapakita ko yung pagmamahal ko. So, ano ba yung mga love language? Luto. O, hilig ako magluto. O kaya yung letters. Pero hindi ako like, love you. O kaya yung, I'm thinking of you. Thank you. I'm sorry. Hindi ako ganun. Kasi yun nga parang, nababadoyan ka. Babadoyan ako. Parang, di ko kaya. Corny. Ganun siya. Siya yung ganun, ikaw. Oo. Tapos naging nasanay na ako ng gano'n. Tapos ngayon na yun pag may masakit o kaya nangihina, hindi na siya makatulog, di siya makakain. Ako na yung nagsasabi na I'm just here when you need me. I love you. Tapos lean on me, humawak sa akin. Pero pag magbabanyo, ano kung magbabanyo lang, hindi pa magawa nung masakit na masakit. Na kahit man lang through words, kahit na constantly finifeed mo siya. Walang iwanan to, dito lang ako. Kaya natin to, huwag ka mag-alala. Naku, huwag mo naisipin, mga ganon. Ano yun eh, comforting yun eh. Nafe-feel ko gumagaan talaga yung pakiramdam niya pag naririnig niya. At saka the fact na ano, minsan nga ganito tsura ko, mamaos galing tepig. Bit-bit-bit ko yung mga gamot, mga ano. No? Lagi lang ako nandun. Hindi na ako nag-aalintanan. Ako ba? Nagpahinga na ba ako? Ako ba? Kumain na? Wala nang ganong kwento. Pinapakita ko na lang talaga na ano to eh, commitment talaga to na buong puso, bukal. Masaya kong ginagawa kasi para to sa tao na pinagmamalasakitan, minamahal natin. Ano lagi niyang sinasabi sa'yo? Pasasalamat niya or ginagawa niya para maiparamdam sa'yo na sobra siyang grateful sa'yo. Noong December, nagkaubo ako kasi sunod-sunod trabaho namin. Parang 27 events na diretso. Grabe yung ubo ko as in, yung pumuputok yun. And nurse po kasi si Joseph, di ko pala na-mention. Meron siyang training sa medical field. In the middle of the night, even if may sakit siya, nagulat ako, bumukas ang pinto, sobra kong pagod, kakaubo. Tapos namulat-mulat ako pag gumanon yung mata. Pumasok ulit ng kwarto. May dalang nebulizer, nebule, mga gamot sa ubo, juice, tubig, tapos nilalagay sa tray, inaayos. Tapos sinusukbitan ako nung nebulizer. Tapos pinainom ako ng gamot, pinainom ako ng tubig. Tapos gising lang siya, nakaupo lang siya sa tabi ko. Hanggang kinabukasan na nagising ako na medyo okay-okay na yung pakiramdam. Oo, okay ka na? Okay, sige, pag meron kang gusto, sabihan mo ako. Bibili mo. Ganon ba? Parang, look at this person. Parang, sobrang unbelievable na ikaw itong may sakit, tapos inaalagaan mo ko. And what he always says to me is, I appreciate you. Those exact words, I appreciate you. Sabi niya kasi, if may maganap sa akin, walang masyadong dent dito sa pamilya. Mawawala lang ako, malulungkot lang kayo sa akin. Pero pag ikaw may nangyari sa'yo, ang dami-daming buhay na maapektuhan. Lahat ng taong nakasandal sa'yo, ng mga nagmamahal sa'yo, yung mga pinapasaya mo sa TV, lahat yun maapektuhan. Kaya kailangan alagaan kita. Ganon siya. Tapos ako parang, wow, ano to? Bakit ganito yung naibigay sa akin? Talagang mapapaisip kayo. Thank you po na binigyan niyo ako ng ganitong tao. Na ganon mag-isip. Ganon umatake sa buhay. Sa kabila ng mga pinagdadaanan mo, ang sumatotal, matibay si Tuesday Vargas. I hope may natutunan ako sa lahat. Napatibay ako ng panahon. Tsaka lahat to may dahilan. Nangyayari to kasi mas lalabas ako ditong mas mahusay na tao. Yun yung hinuhope ko na nangyayari sa akin. I'm listening to what the Lord is telling me sa sitwasyon. And I hope na nobody goes through this kasi it's not easy. And if you do go through this, hindi mo yan matatawid ng mag-isa. Kailangan talaga meron kang Panginoon sa buhay. Kailangan talaga meron kang mga pamilya na nagmamalasakit sa yung sinserong nagmamalasakit. It's not bad to ask for help and to admit that you are weak at times. Which for me was very hard kasi as the eldest, breadwinner, eldest, independent, hindi ko kaya na help me. I'm weak at this point. Please be my strength, my source of strength. It's very hard. Even to my closest friends, they know this. Hindi ako nagkukwento. So, I think kinaya ko or kinakaya ko kasi panday na ako ng panahon. Dumaan na yung maraming bagay. So, bilang ang dami mong na-realize, ang dami mong natutunan dito sa presensya ni Joseph nung dumating siya sa buhay, ano yung pwede mong ipayo sa mga tao pagdating sa pagmamahal? If we think that we are in constant search of the perfect person, then it's a losing battle kasi it doesn't exist. So wag natin siyang i-idealize na ang pag-ibig, for it to work, it has to be perfect. Yung situation, yung person involved, dapat perfect. Kasi what makes it love is that you find perfection in the imperfections of each other. So we were both people who are in search of something when we met each other, people who were incomplete when we met each other. But through the grace of God and with each other's parang boosting of each other's morale on a daily basis, we strengthened each other sa mga pagiging mahina namin. So if I can give advice to siguro sa mga girls na lang or yung mga mothers din na siguro single moms, naghahanap na baka naman there's love out there for me. Don't look for it. It will come to you. Focus on yourself. Improve yourself. You know, take care of your children. Be a better woman, a better person. And it will slowly gravitate to you. You will attract the right person in your life. Which I think what happened to me. Because when my previous relationship crumbled, I made a decision talaga na I have to re-examine my life. What did I do wrong? I contributed to the breakdown of the relationship. Hindi ko siya pwedeng ipasa sa iisang tao. Kasalanan mo kaya tayo naghiwalay. Hindi. Kasalanan ko rin yun. I allowed it to happen. I was blind when it was happening and when it was actually made known to me, hindi ko siya tinatanggap tapos dinideny ko pa na. Hindi, okay kami. Kaya pa to. So yun, be more gentle with yourself. Forgive yourself and always find a way to better the situation by not just putting it outside and contemplating inside. More on inward work. Ikaw talaga yung pagsisimulan ng love. Kasi lahat naman yan, nandyan lang yan. Hindi yan dapat pinipilit. Nandyan lang yan, dalapit yan para sa iyo. And if you really try, you find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There